Nagugutom na ako. Ano kaya nilutong ulam ni Abby? Abby, nakapagluto ka na ba? Hindi pa. Bakit? Ano ba yan? Kala ko pa naman nakaluto ka na. Sinabi ko naman sa'yo, kuya, na hindi ako marunong magluto. Ano ba yan? Ano ngayon ang kakainin natin? Ikaw na kasing magluto. Nandun sa rep yung isda. Di bale na. Huwag na lang akong kumain. George! George! Saan kayo nagpupunta yung batang yun? George! Sige, malapit na, malapit na. Tagal. George! Pampihira. George! Oh, George! Bakit po, Nay? Bakit hindi mo ba naririnig? Kanina pa ako sumisigaw dito ah. Nay, pasensya na po. May ginagawa po kasi ako. Importante ba yung ginagawa mo? Akin na nga yan. Puro ka na lang cellphone. Di ka na marunong tumulong dito sa bahay. Bakit si Abby, Nay? Hindi niyo pinapagalitan? Nakaupo lang naman dyan at naglalako sa cellphone niya. Yang kapatid mo, natapos na siya maglinis at maghugas ng pinggan. Samantalang ikaw, wala ka pang ginagawa dito sa loob ng bahay. Magwalis nga sa bakuran, hindi mo pa magawa. Nay, ang pagwawalis, gawain ng mga babae yon. Aba, pilosopo ka ah. Bakit? Babae lang ba gumagawa nun? Opo, Nay. Sige nga! Anong gagawin mo dito sa bahay, Aber? Sige! Maglaba ka na nga ng mga damit mo! Nay, si Abby na lang po. Kasi hindi ako marunong maglaba. Baka masira ko pa mga damit ko. Kuya, ano ka ba naman? Natapos ko ng trabaho ko dito sa bahay. Eh ikaw, ni isa, wala pa. Hay nako! Nagtuturoan pa talaga kayo! Sumasakit ng ulo ko sa inyo! Sige, kung ayaw nyo magtrabaho, lumayas kayo dito sa pamamahay ko. Nakakairita kayo. Napakatamad kasi. Hay nako. Oh, George, mabuti naman at umuwi ka pa. Sana nga, hindi na lang ako umuwi. May sinasabi ka ba? Bakit hindi ka umuwi kanina? Sabi nyo kanina, magsilayas na kami. Ngayon naman, magagalit ka sa akin kasi ngayon lang ako umuwi. Aba, talagang pilosopo kang bata ka ah. George! George! Di ko na alam kung anong gagawin ko sa mga anak ko. Nakakawalang gana. Kung araw-araw na ganito ang kausap mo. Nay, nakapagluto na po ba kayo ng ulam? Isa ka pa! Bakit kaya hindi na lang ikaw magluto? At ako pa talagang uutusan mo? Nay, hindi naman po ako marunong magluto ng ulam. Bakit hindi mo pag-aralan? Paano pala pag wala ako dito? E di hindi na kayo kakain dahil hindi kayo marunong magluto? Makapasok na nga sa kwarto. Abby, saan ka pupunta? Nay, hindi na po ako kakain. Tamad talaga ng batang yun. Wala na talaga akong maasahan sa kanila.
Sige, push mo sa taas. Bilis. Sige, Kuya, kaingin mo naman. Di ko marin pinapanood ko. Sige, pre. Sige. Mga anak, O, Nay, tuloy na po ba yung alis nyo? o anak, kailangan kasi ako ng Lola Lisa niyo sa probinsya. Magtatagal po ba kayo doon, Nay? Medyo. Kasi aalagaan ko ang lola niyo. Mahina na kasi siya. Nay, paano na po kami dito? Sino na po ang mga kasama namin dito sa bahay? Kayang-kaya niyo na yan. Malalaki na kayo. Sige po, Nay. Basta umuwi po kayo agad. Sige. Basta maging maayos lang yung kalagayan ng lola niyo. Uuwi ako agad. Sige po, Nay. Mag-iingat po kayo sa biyahe. Sana gumaling na po kagad si Lola. Sige, aalis na ako. Yung mga biniling ko sa inyo gawin niyo malinis tong bahay. Opo, Nay. Sabi po ang maglilinis dito sa bahay. Bakit naman ako lang? Eh ikaw, anong gagawin mo? Ikaw ang babae, kaya ikaw ang maglilinis. Nayo, si Kuya, hindi na naman ako tutulungan sa gawaing bahay. Hay nako, ngayon pa lang nagtuturoan na kayo. Sige na nga, aalis na ako. Baka mamaya wala na akong masakyan. Sige po, Nay. Mag-iingat po kayo. Mag-iingat po kayo, Nay. Sige, alis na ako. Kayo nang bahala dito sa bahay. Oh, Abi. Nakinig mo naman siguro yung sinabi ni Nanay. Maglinis ka daw dito sa bahay. Eh ikaw, Kuya, ano naman ang gagawin mo? Maglalaro lang sa cellphone mo? Malamang. Alangan naman akong utusan mo. Mas matanda ako sa'yo, no? Sige, ikaw na lang ang magluto. Mas lalong hindi ko alam magluto. Ano naman ngayon ang kakainin natin? Kung sa pagluluto, wala tayong alam. Basta, ikaw ang maglilinis at magluluto. Aalis muna ako. Kuya! Kuya! Saan ka pupunta? Ano ba yan? Bahala siya. Hindi ako magluluto ng ulam. Tsaka, ano naman ang alam ko sa pagluluto? Nagugutom na ako. Ano kaya nilutong ulam ni Abi? Abi, nakapagluto ka na ba? Hindi pa. Bakit? Ano ba yan? Kala ko pa naman nakaluto ka na. Sinabi ko naman sa'yo, Kuya, na hindi ako marunong magluto. Ano ba yan? Ano ngayon ang kakainin natin? Ikaw na kasing magluto. Nandun sa rep yung isda. Di bale na. Huwag na lang akong kumain. Ay nako, bahala siya. Sakit ng tiyan ko. Nagutom na ako. Nakapagluto kaya si Abi? Hindi siya nagluto. Ano kayang kinain niya?
Kuya, nagluto ka ba? Hindi. Akala ko nga nagluto ka. Nagugutom na kasi ako. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Na hindi ako marunong magluto. Paano na tayo niyan? Wala pa naman si nanay. Pareho lang naman tayong walang alam sa pagluluto. Bumili ka na lang ng bagong lutong ulam, kuya. Nagugutom na talaga ako. Naku, Abi. Wala akong pera dito. Ikaw yung may pera dyan. Sige na, kuya. May naiwan naman si nanay dyan na lulutuin natin. Ba't di natin pag-aralan magluto? Oo nga, no? Sige, tara. Sige. Abi, tikman mo nga itong niluto ko. Masarap. Medyo okay na to, kuya. Tara, kain na tayo. Sige, mag-ayos ka na sa lamesa at magsasandok na ako ng ulam natin. Sige, kuya. Ayos. Busog na ako. Paano, kuya? Ang dami mong kinain. Oo nga. Masarap pala ako magluto. Pwede na rin. Kaya, kuya, ikaw nang tagaluto natin. Oo, Abi. Ako na talaga ang tagaluto dito sa bahay. Matutuwa niya si nanay pagdating, kuya. Kasi alam mo na magluto ng ulam. Oo naman. Kaya ikaw, huwag kang maging tamad. Baka naman matuwa si nanay pagdating niya. Oo, kuya. Mahirap din kasi pag walang alam sa gawaing bahay. Kasi tayo din ang mahihirapan. Lalo na pag wala si nanay dito. Kaya nga, lalo na pagdating ng araw na may kanya-kanya na tayong pamilya, hindi na tayo mahihirapan sa mga gawaing bahay. Oo nga, kuya. Lalo na ako. Tulad din nanay, ako din ang gagawa ng gawaing bahay pag may pamilya na ako. Oo, kaya dapat ngayon pa lang, matuto na tayo sa buhay o kaya sa mga gawaing bahay. Sige, kuya. Ako na magliligpit ng pinagkainan natin. Kasi ikaw nang nagluto kanina. Aba, ang sipag ah. Dapat lang na magsipag tayo, kuya. At yan ang natutunan ko ngayon. Aba, linis ng bahay ah. Oh, Nay! Nandiyan na po pala kayo? Oh, anak, kararating ko lang. Mano po? Mukhang alam niyong darating ako ah. Malinis ang bahay. Hindi nga po namin alam na darating po kayo ngayon. Hindi ko na pinaalam kasi nagmamadali akong umuwi. Kasi iniisip ko yung kalagayan niyo dito. Oh, Nay! Mabuti naman po, nandito na kayo. Nay, mano po? Parang may naamoy ako ah. Nagluluto ng ulam. Parang sa kapitbahay. Nagugutom tuloy ako. Nay, hindi po sa kapitbahay ang nagluluto. Ako po. Talaga? Marunong ka na palang magluto ngayon, anak? Opo, Nay. Natuto na po kami ni Abby. Sa katunayan nga po, salitan kami magluto at sa lahat ng gawaing bahay.
Nakakatuwa naman kayo. May maganda naman palang naidulot ang pagbabakasyon ko sa lola nyo. Opo, Nay. Natuto po kaming tumayo sa sarili namin ni Kuya. Ang hirap po pala, Nay, pag wala kayo. Pero mas mahirap po, Nay, pag hindi po namin matutunan ang gawaing bahay. Tama kayo mga anak. Di ba noon ko pa sinabi sa inyo? Ngayon, nalaman nyo na ang kahalagahan ng pagtutulungan sa gawaing bahay. Opo, Nay. Simula po ngayon, hindi na po kayo mahihirapan dito sa bahay. Nay, ako na din po yung tagaluto nyo. Mabuti naman mga anak at nagbago na kayo. Tara na po, Nay. Para matikman nyo po yung niluto ko kanina. Opo, Nay. Tikman niyo po yung luto ni Kuya. Opo, sigurado masasarapan po kayo doon. Aba, sige na nga. Tamang-tama yan. Kanina pa ako nagugutom. Sige po, Nay. Magsasandok lang po ako. Sige po, Nay. At aayusin ko na rin po yung lamesa. Sige anak, susunod na ako. Sige po. Sa pamilya, mahalaga ang pagtutulungan, lalo na sa gawaing bahay, para maging magaan ang trabaho ng bawat isa. At lalong magiging magaan ang buhay kung may pagkakaisa.